Weekday yun. Sarap ya quick tadi.
marami dito sila, di balik mo dito. Ganap ng butas. Iabot pa ba eh, kasi may box. Kung walang box, iabot pa ba? Tapon na pre. Puno pa oh. Ayun. Kalalagay lang kasi niyan. Kasi mababa na rin sa motor. Uy, nanay!
Kano sila? Tagal sila dyan. Picture lang. Init eh. Bus na. Picture lang. Kapal pa ba, boss? Meron pa naman. Meron pa. Sama na yun. Magkano kayo yan dyan? Okay ninyo. Basta na natin 450. Yan. Ano? Naubos na pira ko. Muntik na nga hindi kasya. Pinatira pa 100. Dito? Dito pa una ko dyan. Gusto pa nakahangin dito. Matantan kasi pag ganun sobra. Tansyado mo na. Ayos na. Ilang taon yun? Dito 2 taon yan. Ito mga 1 taon lang.